Ayaw ko marap, guys. Good morning. Asa na yun? Bakit nawala? Oh, wait lang, lalab. Naghahanap na tayo ng magandang filter ba dito? Wala. Bakit wala? Hi! Baba, wag malikot. Walang bubbles dito? Ay, ano ba yan? Hindi tayo makakapaglagay ng fertile, fertile filter. Ay, ano yan? Saan mo? Lalab ko naman eh. Paano ba maglagay dito ng Ang pangit. Ang pangit ng mukha nito ni Trez. Hi guys, good morning. Welcome sa akong live. Trez Farm. Magagarden lang ako ngayong umaga, kaya lang inabot na ata ako ng init. May haring araw. Bala ko magbunot ng damo. Kaya lang parang alanganin na. Alanganin na ba? Agoy. Iron Man? Hindi ako marunong yan, lalab. No? Hindi po ako marunong yan. Paano ba yan? Uh-oh. Malabo yung cam? Hmm? May maingay dito la. May maingay dito, guys. Hi, good morning guys! Welcome sa aking live, Trez Maria's Farm. Kumusta yung aking face lock dyan? Pangit. Walang filter. Hmm? Hello, Manay! Ilocano pobre. Hello. Ano? Ang camera? Ano? Hindi ko naintindihan. Asan ka? Asan ako? Hello? Ang ingay na kausap ko, nakakainis. May sinasabi siya. Hi, Ma'am Moment, cooking. Hello, Ma'am Puchi. Wow, Ma'am Puchi, hello. Ang pangit ko. Kumusta naman po ang aking face lock dyan? Di ba? Ang pangit lang. Ma'am Puchi, thank you so much sa pakulay. Mag-ano lang po si Trez. Magagarden, kaya lang ayun na si Haring Araw. Magpapawis lang, papawis. Magpapawis lang akit. Kanina pa ako pinapawisan eh. Nahiya naman ako. Nahiya ako sa cam. Nahiya ako sa camera, guys. Hindi na ako tulad ng dati. Mahiyain na akit ngayon. Good morning, Ma'am Moment. Ma'am Puching, thank you. Thank you daw kahapon. Salamat po. Wow. Ay pakulay ang aking araw. Sir Tutu Talumo, good morning po, sir. Tambay muna. Salamat po sa patambay. CCIP, thank you. Parang wala ko nitong matatapos ng trabaho. Parang wala akong matatapos nitong trabaho, mainit na. Tinatanggal ko yung mga yung mga nagkalat ditong damo. Mga harang-harang mga damo sa aking mga halaman.
na malaglag yan, ha? Basta, hindi na naman ito. Grabe, nakakamiss ang Pinas pag ganito sa umaga. Opo, Ma'am Puching. Pag umaga, garden. Nagsira ka mo dyan. Pag mainit na, pasok na sa loob ng bahay. Ika ng ganda. Abay, kasi mo akong kulirang pag Yung mga kamote kasi pumasok na dito sa mga tanim kong mga bulaklak. Kaya pinagtatanggal ko kasi naanoan yung mga bulaklak. Aray. Ayan po kasi yung aking mga tanim dyan. Na anuhan na ng tatakpan na ng mga damo. Natatakpan ng mga damo. Nakikita ba? Sir Som. Good morning po, sir. Sir Habi. Yan ang live. Yan ang live, sir, di ba? Malabo ba yung kampo? Parang ang labo. Pagka umaga, Ma'am Puching, yung routine ko talaga, walis, buong kapaligiran, ang lawak ng winawalisan ko dyan. may malutok na. Sir Zoom, thank you so much po. Ari sa Manila na Tapos ko muna, sir. ako, sino ang idas binubuan? Iyan ang kayo. Gusto ko magbunod ako. Galing Mandalo yung patong na to yung pumasok dito kamote. Yung purpose lang nito, pagkukuhaan lang man ng tanpo. Yan masukal na guys. Masukal na yung aking mga halamanan. Ay, yung si Boboy, kung si Dua, ay ilang yung anak na. Joy, kung wala silang eskwela, magbibig sila, tanap-tanap lang si Boboy, ano ang ito niya? Mamaya, ikat ko.
na yung haring araw. Aray. basahin ko. Basahin ko yung mga ano dyan. Ano yun? Ingat ka dyan, Commander. Baka may kubra. Grabe siya. Kubra talaga. Malabo yung cam. Malabo ba yung cam? Parang ang labo. Tumatagak na yung pawis ko. Natulog na yung pawis ko. Malinis lang yung ilalim kasi na to. Bawasan lang yung mga damo. Malabo ba yung camera ko dyan? Mainit na, mainit na.
Pawis na ako. Tingnan mo lang kung may jacket o wala. Hindi to si, pamangkin. Stop muna ako dito lang. Mamaya ako naman. Kahit pa paano, bawasan diba? Lawak na na agad. Ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Stop na muna. No, stop na muna. Diba? Pinawisan na ako eh. Ha? Hindi, ito ko lang yung video. Pinawisan na si Tress. Agoy, ang lalab ko, oh. Yung lalab ko, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Busy na naman siya mag, ano. Hi guys, mainit na. Pahinga muna si Tress. Dito lang to, sa tapat. Palipas oras lang. Magpalipas oras lang ba yung aking, ano dyan. Ingat kayo dyan sa work. So, kayo dyan, work mode muna tayo. Ayan. Salamat po, Ma'am Poching. Ayan, oh, nakita pa yung mga sinampay ko doon. Pahinga muna rin akit. Kasi, ano eh, dami ko ng pawis. Pinawisan na akit. Pinawisan na akit ba? Parang ang labo ng cam ko. Bakit ganito eh? Wala ba tong adjustan?
Ganito. Laba ka kahit ang ano, yung ham o ang labo. Diba? Okay. Dami ko na ako, dami ko ng kain. Ibigay ko muna sa baboy yung ano, yung binaklas ko yung mga kamote. Ala! Ano to? Ang pangit ang ano ko dito, oh.
duwa. O, kakaluwas na sa mga bata. Ano sila na duwa? Ang dapat na nagkaluwa, nagalaw, siya na. Pag po na maaari, kaya siya duwa. Tutok, bata, yung rasa ng bata. Gumagano na usapan ko, kung kayo dyan, kamahulog ka. Nalagkan, yan ang dapat kaya niya.
Ito mabat ha? Thank you! Hello mga loves! Pangit ni dress. Pinawisan na kasi Aketch. Lipat natin ang pwesto ha. Dito may mga halaman. Kung gusto nyo, dyan sa taas ng mga dalandan. Saan ba yung gusto nyo guys? Dito dito na lang. Pitas na lang kayo dito. Ayan Ayan pitas na lang kayo dyan. Parang maano tong ano ko, stand. Kikita ba yung bunga? Hindi? Ayan sa taas. Ayan sa taas yung bunga guys. Nakikita nyo ba? Diyan muna kayo. Baka matumba to.
Kita din panaram. Hindi ka pa ma. Ang yan ang ganun. Umiikot na. Why? Umiikot.
Nakailang oras na kaya ako? Mag-end live na tayo, guys. Ayan. Thank you, Seven Eyes. Salamat po sa 12 tamsak. Thank you so much. Ayan, paabutin kong 2 hours. Kasi, nakaano rin din naman. Ayan, pitas muna kayo dyan ng bunga ng dalanghita. Or, sabi ni Sis IP, kahil? Kahil ba to? Ayun pala sa dulo, ang daming bunga. Oh. Kahil, kahil. Kahil ba ito? Doon sa kabila, guys, ang daming bunga din. Lipat natin to. Ang daming bunga nitong ano, guys. Dalandan. Ay, ano yung tawag dito sa amin? Yung tawag sa amin ay dalanghita. Ayan, oh. Ito, oh. Ang lalaki, oh. Diba? Tama ba yung pagkakaano? Nakikita ba? Ayan. Palipas oras muna kasi kanina nagla-live ako. Andun ako sa garden, nagbubunot ng damo. Kaya lang, inabutan ako na haring araw. Kaya nilipat ko dito yung camera. ah. Hi, Tay Hefty. May love shout out po. Salamat po, Tay, sa patamsak. Lola Sweet, thank you. Yap, kahil, pag mayaman. Ganun ba? Kahil pala yung tawag dito. Ang alam ko lang talaga, dalanghita eh. Lola, pitas na. Tamang-tama to sa ano, mga November ata. Hinog na to. Kasi ngayon, hindi pa masyado. Alanganin pa siya. Hindi pa siya pwedeng pitasin. Siguro mga November or katapusan ng October, pwede na. Halo-halo kasi eh. Sunod-sunod yung bunga niya. Ito, di ba? O, tingnan nyo to. Ayan. Maliliit pa. Maliliit. Meron ng lalaki, merong mga maliliit. Sunod-sunod yung bunga nito. Ang sipag nito mamunga. Hi, Ma'am Irene. Thank you. Ay, wow. Salamat po sa pakulay, Ma'am Irene. Bakit parang ang labo ng camera ko dyan? Ma'am, moment. Thank you. Good job, Madam Tressa. Good job. Ayan o, pitas na Ma'am Irene o. Ano to? Dalanghita. Ayan. Parang malabo yung cam ko ba? Ano yung nagalaw ko dyan? Hindi ko makita. Kanina, nagla-live ako habang nagbubunot ako ng damo doon sa may mga tanim kong bulaklak. Kaya lang, inabutan na ako ni Haring Araw. Nilipat ko dito yung pwesto. Sis Cherry, may love shoutout. Salamat sa patamsak. Thank you, Seven Eyes, na nakikita ko dyan. Malabo yung ano, paano ba mag-ano nito? Mag-ayos ng... Hindi ko makita. Ano ba yan? Ayusin ba? Ayusin. Ang pangit kasi ng cam. Ewan, di ako marunong nito. Malabo, di ba? Bakit parang ang labo talaga? Lemonsito. Ano to, Sisi? Dalandan. Dalanghita pala, dalanghita.
Kahil daw, sabi ni Sis IP. Ayan o, ang lalaki o, pero hindi pa yan hinog. Ayan. Ayan, sunod-sunod yung bunga niya. Oh, meron pang maliliit, merong malalaki na. Next month, pwede nang mamitas dito kasi hinog na ata yan. Ayan, iwan ko lang muna yan dito. Paabutin ko lang ng 2 hours. Salamat sa mga patamsak.
Tagalog ka dige. Di mo ka saraduan ang ano mo. Kung mango ka kanto. Kung ano gusto na ka manok. Nalingin ako magsaro ka ng bulig ka mo. Ano? Yan yung mga bulig mo na sa saraduan. Naugod ng kulimasyon.
panay ka? Ha?
taboy, taso, palawon mo. Mao dyan ito. Oh, gila-gila gitu na, ito bangga. Ha?
Agoy, nabilad na nga yung sipi ko. Nagmikos-mikos kasi si Tres. Nagluto. Ayan. Mag-end live na tayo. Salamat po sa lahat. Nakailang oras na ba ako? Ayaw ko magpakita. Naka 3 hours and ayan. Salamat po sa lahat. Thank you so much po. Mag-end live na po si Tess. Di ba? Kitang-kita yung mapa ng Pilipinas. Thank you guys sa pagsama po kay Tres. Bye-bye. Thank you, Five Eyes. Ty Hefty, Mama Aiden, Sis Ann, si Ma'am Jasmine Rose kanina. Sino pa ba yung mga pumunta dito? Salamat po sa lahat kay Lola Sweet. Thank you so much po. Bye-bye. Paano na ba yung pag-end nito? Kay Tay Rufino, ayan, thank you so much po. Kay Love, thank you.